Hey guys, good morning in the Philippines. Time check, it's already 2 p.m. in the afternoon here in Canada. My time zone is still in the Philippines, so I'm still sleepy. So it's probably 5 a.m. in the Philippines pa. Samahan niyo ako ngayon because I'm gonna go out and buy some food and groceries. Kasi nagugutom na ang auntie niyo. I really need to go to the Walmart right now and it's just across the street. Baktas na ko padulong dito na. It's my first time going there, so good luck to me. Unta sayon ra ang magpalit dito. Actually guys, magawas ko nga walay liga. Makarelate na ko anong mga foreigner nga. Dili sila maligo gawas kay grabe. Katog now. Like, legit. Nya ang temperature na mo karon kay negative 3 degrees Celsius. Kung ka nga temperature, medyo kuana na siya, arang-arang na siya compared sa kanang katong gahapon. It's negative 11. Oh guys, nakurat dyan ko. Pag-abot na ko dire kay grabe ka to. No. Ang akong mga gipangdala nga clothes, t-shirt, ang saya-saya. Kanya akong mga winter clothes, mga duhara or kuan, mga anak. Nya akong gibuhat. Ginabalik-balik na ako hangtod humot pa no. Ana. Yawa pa mo kay groceries panglaba. So I need to buy some more winter clothes since akong klase kay winter man. So everyday good ko go out. So lain po no. Eskwela ka nga. Balik-balik ka everyday ang imong sanina. Lain po, lain. Si mo na yung classmate. I think you're wearing the same clothes yesterday. Lain po, no? So, mauna to guys. Manakong chika. So, kailangan akong magawas, no? Hapit na mag-alas 3 sa hapon. So yes guys, it's very dark now outside. How do you open this thing? So, ano yung numbers? Yeah. Kailangan ko mag-gloves kay grabe katugnaw. Grabe katugnaw yun. Grabe katugnaw yun. Saan? Mag-sunset na niya. Gay, di ko katawag. Yes, guys. Lang pa din ako pag-sleep. So yes guys, ano siya. He looks here. Busy ang Walmart karon, lagi tao. Ano pa diya? Tanaw sa ako, wala diya. This is my nag-shoes rock ko, dapat na ako yung boots. At that, nasa toilet. Suri-suri ta guys. How do you turn off this thing? So yeah. Katugnaw. No joke.
Ulo man mag-vlog guys. Lagi mo nanaw. Here's the Walmart. Dira ko gikan. And I'm going back home. My home is just here. Sa Atbang. Atbang ra akong balay guys. It's very accessible. It's almost sunset. And I'm here sa akong balay. Hi guys, nakauli na ko sa Walmart. Ay, nakauli na ko gikan sa Walmart. And I'm gonna show you kung sa akong gipang palit sa Walmart. Okay? Got home from Walmart. And I'm gonna share you kung sa akong gipang palit. Okay, first, pan. Pero walay palaman kay wala ko kitag ladies choice. Nutella ra. Nutella ra ang naa dito. Ulam. Palit ko ani kay gusto lang ko try. Kita ang ko sa mga vlog anang mga Pinoy nga nag-upload pa ka ng pangpaliton. So, okay. I brought Oreos also. And juice. Wala isa-isa nga juice dito. Puro ra ing ani. Ing ani yung dinaghan. Naku, wala isa-isa. So, para na lang. I also brought kimchi noodle. And apples. Kaya para healthy. Ano. Actually, magpalit on ako rice cooker. Nya, wako kitag rice cooker dito. Or naliwat lang ako. Kaya parang 1 hour na magiging ko dito sigsuroy-suroy na naulaw na ko ba kay na ako nakita ng mga tao nga nagbalik-balik po na ko kita. Kasi kung ano, dogay ba? Yung mga man niya, more pa na yung napalit. Char lang, pero I don't mind. Balik ako dito kay actually, akong plano. Magpalit ako dito kay mag-try ko kung unsaon yung pagpalit dito. Kay basig own cashier ba? Di ko kabalo. Kung own cashier, kuon. Back out ko. Back out. Sige, mauwawan ko. And last but not least is marshmallow hot chocolate. Sama ni. Basta nga ni. So, yeah. And the eco bag. Sumara to siya akong ipalit. Kaya nag-try ako palit sa Walmart kung kabalo ba ko. Pero I did it. Nakabalo ko. And then, ang katawanan pagid guys kay ang katong cashier ni ana siya nga, okay, the total of your payment is $20.90. Ana ko. $20 man ako nabalaan. Uy, kinaay 20 nga nakasulat sa cash. Unya unsay 10 cents. Ako kaila silang coins diri kay walay number ilang coins mga naong ra sa ilang mga sana naong sa ilang mga heroes siguro diri. Man ako unsaon pag identify anong 10 cents ang gibuhat aduha ka $20. Oy bahala ka nila. Ana ko, is this okay? Ano siya? Yeah, there's no problem. Buotan si kuya. Thumbs up sa iya. Gwapo pa dyan. So, na-curious na ko ani guys. Gusto na ko kaonon. Let's eat. Tagaw. Pait lang eh. Aslong. Ay. Aslong lagi. Anyways.
ugma na lang sir kung mupalit ng winter clothes. Kay kapuyan ako mo gawas. Tugnaw kaayo. Actually guys, nakaabot ko diri sa Canada December 30, pero sa Philippines December 31 na. Nakaabot ko diri December 30, kunya New Year na sa Philippines. Mo ko attend, pero okay ra. That's life. Nya katawanan pagid guys kay pag-abot na ko sa Vancouver Airport, ay direct flight man ko from Manila to Vancouver. Actually, from Butuan pa jud ko atong morning. Yan, nagulat ko sa Manila Airport na iya, Terminal 1. Mga 10 hours ko nagulat dito. Kay 8 p.m. naman po ang larga pa Vancouver. Mga 11 hours gid ko nag-ingkod dito. Or di gid 11 hours, almost 24 hours gani kasi nag-ingkod, sakit na kayo akong lubot. Nakatapat kong Pinoy nga, buotan, kaayo. Kalimot ko siya yung pangalan. Pero, yan, nakatapat kong Pinoy nga, buotan, kaayo. Taga-kuan mo siya, Nova Scotia. Ambot, di ko sure, basta kaya na taga-dira siya. Tabangan ko niya pag abot sa Vancouver, kung asa magkuan. Say buhaton pag abot sa airport. Yeah, first time pagbiyan ako international flight. So, moto siya. Pero actually, na ako yung idea kung mag-unsa ko pag abot dito kay gatanaw mo kong YouTube. Tabangan ko niya after ana immigration. Niya pagman sa immigration, pagman interview sa immigration, ato din niya sa carousel. Actually, ang first nga mo interview sa imo, pag mo ani ka diri kay kadang police nga, mga na ra siya nga, unsay mong dala, ana, nagdala ba kag mga raw meat or mga live pets, ana, mora nila interview niya. Ana din siya nga, are you alone coming here in Canada? I go, yes. Siya, is this your first time? I go, yes. Siya, oh, really? How many years ko daw mag-study ko? Ano ko, 2 years. Din siya, oh, okay. Welcome to Canada. I hope you have a great stay. Ana. So, mo to siya. Pag ato kay, ito din mi sa carousel. Itaas akong baggage. Yung mga almost 1 hour ko dito naghulat. Kidaghan, kaayo ang nagpila ato nga carousel. Daghan sila carousel, pero isa ra ka buok ang nag-under. Yung upat ka airline siguro ang kanang sara, upat ka airlines nga kuan niabot niya mura tong isang carousel. So mo to, grabe na akong paabot sa akong baggage. Lagot ko. Grabe na akong malate na ako sa akong next flight. Kaya akong next flight is in 3 hours na. Nga, 1 hour pa ko nagulat. So 2 hours na lang. Kanya magpa-interview pa ko sa immigration for the new students. Pag man nakukuha sa akong baggage, dagan-dagan din ko pa dong sa immigration. Kailangan man ka-i-interview. So, mo to pag abot na ako dito, nagwat ko mga 30 minutes, kitaas kayo ang pila sa interview ba. Okay. Mga students po ang akong kasabay. Na Indians, na ambot mo sa tong isa, African man siguro, ang katoong katapad. Pero friendly to siya nga African. Kasi siya ganun sa ako nga, are you a student also? I go, yes. And siya, where are you studying? Go, I'll be studying in Edmonton. And siya, oh, okay. I go, how about you? What about you? How about you? And then siya nga, sa Vancouver daw siya. Ako, okay. Ato, storya mi. So, pag mag-interview, ang interview ra sa ako kay, have you studied here before? And ko, no. And siya nga, what school are you? Asa mo ka mag-school? Ano siya? Anak ko, I'll be studying at NAIT, Northern Chocho. Alin siya, oh, what's your course? Business finance. Ano siya, okay. How many years? Ano pa siya, 2 years. Siya, okay, please sit down. Sit down ako kay i-process na niya ako student permit. So, nga to siya, pag uman ako kukuha sa akong student permit,
Nagdagan-dagan lang ko pa dong sa akong gate para next ko ana pud flight. Unya nasaag ko. Grabe, nasaag ko mga 20 minutes siguro ko nagsigdagan-dagan. Yung dako ba kayo ng Vancouver Airport, yung nasaag jud ko. Karon pa jud ko nakachika guys, kay ugit ko'y gana gahapon. Ambot nga nawa ko'y gana, nara ko diri sa sulod. Pagka 6 p.m, di ara ko nigawas kay ikuha ko sa akong friend for New Year's Eve. Nya, karon January 1, New Year. Wala kayo ganap lang New Year diri. It's just a normal day. But it's a holiday. Pero, nag-work gyapon ang mga ubang tao. Moto siya guys, ang akong going out for today dito sa Canada. I hope you guys enjoy my video. More videos to come, kanang di na ko maulo mag-vlog sa gawas kay they be looking at me bro if I always vlog. So yeah. So thank you guys for watching my vlog. I hope sige ko na. I hope malingaw po na mo sa akong vlog nga boring kaayo. Bye.